boss, meron tayong update sa video natin vlog. Meron akong papakita sa inyo kung paano magkabit ng spoiler na Nissan Urban TD27. Tignan mapakita. Diba ang ganda? Hindi mo na kailangan na tanggalin pa ito para magkakaroon ka ng spoiler, diba? Doon sa loob, okay na, solve na. Dagdag protection para sa kasunudan mo na hindi naman madisigasya. Dito po nakakabit ito, tinatawag natin na ilaw, spoiler light. Ano ito po ito? Ito. Ayan ang wire na papasok dito, palabas dito para pag tumapak sa preno mag-iilaw siya. Dagdag protection, di naman mabangga yung likuran. Okay, salamat sa panonood at huwag naman nyo kalimutang pindutin ang bell button at mag-subscribe.